gusto ko lang i-share yung ginawa ko sa mga pinagagawa ko sa sarili ko. Ito yung result after 2 sessions of bleach. Ganyan siya, naging very light. Okay. Kaso, sobrang liwanag. So, baka hindi masyadong makikita. Tapos, ngayon, itatry kong gamitin itong two-tone treatment by ETUDE HOUSE. So, we'll see. Kasi, I've seen a video, ginamit siya on unbleached hair and wala siya naging effect. So, now, itatry natin siya over bleached hair. Tapos, siguro nagtataka kayo, bakit may black? Or may dark hair pa rin ako. Kasi, ayoko siyang itry ng full hair. Baka hindi super naging bagay yung result. So, kaya ko siya, parang one section lang ng hair. So, bala ko siyang gawing reversible. So, diba, itong side na to, gagawin ko siyang purple. Ganyan siya. Bala ko siyang itago ng ganito. So, magsa-start tayo by first changing my shirt. So, tada! Ayan. So, ayan na siya. Kahit ganyan siya. Now, of course, we need protective gloves. If you'll notice, meron na siyang bahid ng bleach. Last night na bleach ko. With the help of my sister. So, yeah. And I'll double bleach. So, makikita mo siya, it's very dark. At guys, ang bango niya. Sasabi ko, hindi niya. Okay, so eto na. Nabanlawan ko na siya. At I left it for 20 minutes. Pero ang sabi dito, naalala nyo kanina nung binasa ko siya, sabi 5 to 10 minutes lang siya dapat. Ngayon, ito na yung kinalabasan niya. Medyo
hindi siya masyadong purple. Parang, siguro dahil pastel violet nga siya, hindi ganun ka-violet yung kinalabasan niya. Or dahil din kasi medyo grabe yung pagka-yellow nung hair ko. So, baka isang reason yun kung bakit parang lumabas siya. Parang ang nangyari kasi, parang tinone down niya yung yellow. Tapos, meron naman siyang violet, pero sobrang light. Pero hindi ko rin alam guys, kasi ito, ano siya, medyo damp pa yung hair ko. Hindi ko siya binlow dry. Tapos, yung lighting ko din, yellowish kasi yung ilaw. So, baka mag-iba yung effect niya or mag-iba yung kulay niya over natural light. Under natural light. Saka, kapag pag binlow dry siya. So, posibleng mas maging violet siya. Sorry, hindi pala siya purple violet. So, yun. Well, okay naman siya kasi parang lumabas na toner siya. Tinone down niya yung sobra kong bright yellow kanina na super cyan daw ako. So, yun lang. So, ito na yung result. So, parang ang nangyari, I took one for the team. Kasi, at least makikita nyo, bago nyo i-try yung product, bago nyo siya i-try, at least nakita nyo yung effect. Siguro, kung mas lighter yung buhok ko, mas magiging pastel yung kalalabasan. Okay? So, i-update ko na lang kayo kapag nag-lighten up siya or after a few washes kung ano yung magiging itsura niya. So, yan. Yun lang. Thank you.